welcome po sa isa na namang makabuluhang video ng Mojo Shop. Samahan niyo po ako sa video kong ito at sigurado may matututunan na naman tayo pare-parehas. Tara! So ito yung shock ng Yamaha SA ko na si Kulasisi bali ano siya pang rouser. So makita ninyo tagas-tagas na talaga matindi ang tagas ng shock ko. So siguro it's about time na papalitan ko na siya. Ayan, lakas basang-basa. So guys, meron akong pamalit dito, hindi yung original niya. Bali, nakita ko lang din to sa nagpagawa sa akin, so gagayahin ko lang din siya. Anyway, tinanong ko naman siya, maganda naman daw yung play, which is ito yung ginamit ng shock. Ayan. So, okay naman daw yung ng shock na to. So, gagayahin ko siya. So guys, ito yung ikakabit ko sa Yamaha SA ko, bali, yan. So, kulay red, since kulay red yung Yamaha SA ko, so bet ko tong red. So, kapit na natin to. Guys, pag nga pala magtatanggal kayo ng rear shock, siguraduhin nyo na naka-safety yung natin. Ako kasi meron akong lubid talaga rito sa shop. So every now and then na magkakalas ako ng parting to, yan, tinatali ko, binibigti ko siya. Tapos always na meron akong WD-40 para hindi ako mahirapan magpihit ng tornilyo. Ayan. SOP ko yan Oy. Yeah. So guys, may napansin na akong isang rito, bali, teka, tanggal, dali ayan. So nakita po natin itong suksukan ng na yan ng shock, bali hindi siya kasya, yung bushing nito, hindi kasya dito sa natin. I suggest na yung luma ninyo luma yung shock ang ipalit nyo rito para mag-fit dito, kasi malaki, tingnan mo, maliit, ayan, hindi kasya. So kinuha ko yung luma kong bushing, so ito ngayon ang isasalpa ko dun para fit. So kabit ko to. Ayan guys, na-install na natin yung bagong shock natin, ganda. Yung mga nagtatanong nga pala ng about sniper mags conversion, ito yung bracket ko, ito yung ginawa kong bracket sa akin, so wala kang makikitang welding. Ayan, yung bracket na to, ito yung nakakabit doon sa yan, yung caliper na yan, yung bracket na yan. So ginawa kong solusyon o diskarte, binen ko lang siya, then
tinornilyo ko rito sa swing arm. Tapos naglagay ako ng another tornilyo dito para makontra niya, no. Yung tornilyo ron sa fender, ayun. So short siya ron, swak na swak. Right. So guys, yun na yung bagong shock natin. So yan. Alright. Maraming salamat po sa panonood and keep safe, ride safe, and God bless us.